and no. Sana mo na, doktor! Kumusta kayo? Josephine tinagan ko. Sika? Dito'y tibalay ni kinapintas. Pwede tidakat ni kinapig sa kamiya. Wait! Liz, what yung nainapata kita? Pinaunahin manang Josephine, kapasitan isuna, nauyong isuna, kinaungit isuna. Ngayon manang Josephine. Maghaharap ko na mga nag-i-armas. Ni Evelyn T. Nakuli kadagiti man na may kakakapsa. Nakasasaw isuna. Isuna lain ti makaagas ken makakita ti masakbayan. Itamaro, bakal na iti kakapsat dahil kakaykaywan, tamangalan na iti tinahada ang masapula. Yay! Ang kanta kami di kaisyon. Jay kabakiran. Mapan kami jay kabakiran, ti agbiro kami ti yerbas. Man na may kaami, magkutkulam kaami. Kapsat kami ababai, kalaingan kaami. Tanglat huli abas bawang, agbiro kaami. Kabakiran, kabakiran, mabiro kami tila at jay kabakiran. Masarap kami timula, tanagaget kami amin. Kabakiran, kabakiran, kabakiran. Ay! Di mo na isa din ha? Nakalim man eh. Pag-una ni Deto yan. Kakasak mahal, pasat mahal nag-isaka. At alis ka. Mayat kupan kami ke manggala si makan ke no. Tayo. Mapansayo at sa puti ganong ken makan. Jay kakay kaywan, masabong hinaling. Kaya hindi ang digos na nakaroon. Na napapansin kami. Ah! May isa! Sa'yo! Ariel! Aguri ka! Kitam! Ijay! Adati yung kid! God, Tita June! Ada, bakal yan na ruta. Allah! Agulis ka! Matatati ah! Katakay ka! Kitang da ito'y apay na hangot. Meatball soup mo nung takiti ayo. Pero yung tipisin ko. Oy! Kitam met! Dito'y apay na ng gisit. Siguro apasa na saan met na imas. Apay awan ti makan, permiti bisini. Tingin mo siya buksit ko? Saan? Sino ayan? Ayati agigan dito'y. Naka mo. Nakaalas, nakapangpangit, di ka makita. Giacomo no gusto na may tayo dito'y. Baka asubing dagti agigan dito'y. Bakit mo yan? Ito'y. Sino kayo? Ako yata kayo dito yung kimi. Sila. Kurang tinakot ko. Siya kito bakman. Kalito kita. Mayat sa nag-ama. Kota. Evelyn, tinagan ko. Dito yung kibalay ni. Kapag-tikapsak ko ang babae. Miss, saka mo tinakan mo, nag-isgrasya kami. Kahit kung mga, tulungan na kami man. Anay! Oo, ay, sa akin din yung web, kaya tumagawin. Kita tibile, iparanya mo, ikatem isakin,
Kita di masa berikna di puso. Napanan natin tayo babae, kinalamin ko kami di maubra. Ay ako mangukot, di kapsap ko, di kayon. Yes, magkita kami rin. Romel! Hintay yun! Nagsubay ka! Oh, kumusta ka? Subli ako nga. Nagzero ka parang kasip ko. Apay, nakapay mo yung kang namin. Nakakita ka kiti dua kerbasingan. Nakakita ka kiti dua kerbasingan. Saka mo hindi kaya ko alain. Ay, nakaay-ayat ka. Sama ka nga rin? Ala, aksa next man. Ala, inutin tayo. Hindi ko siya. Nagtuloy ti biya sa anak mo ni Josephine at Danny Evelyn, tikakes nga daw. Apay kakes ko na, numan naman ka, saan ang mabalin ang mga yat ti tao o sa. Lumangayat da, at dan tumadi ang makasama. Pagsubli na, nalipat ka basket ko dito repeat me. Kumusta naman? Kumusta ka? Nasa yaran ka. Sikta. Masaya, maginawa ka. Ako dito. Ako maghanap mo. Ang kita ka mo. Kumusta naman? Evelyn! Lihat mo ha, iyaw ka. Makita ka dito sa show. Diyan ikas kaso, kahit ko lang nasa yaran ka. Uy! Di ba nilelang ka? Hey, saan ang nilelang ka? OMG. Kaya ko. Apay, nakapagpakit. Nag-isura. Yung anak masaya na makita ka ulit. Apay. Sino? Si Romel. Ay, lalaki! Oh my God! Kasalong na innocent! Apay! Yan na. Retryin. Ito kaya. Ang libro nilelang ka kay ka. Tapos tinumor kita. Kasalang kami nilelang ka. Bakit isuna? Bakit ka? Ken, bakit dito ang libro? So kita. Ano? Sila daw na biasa sa umon? Correct ka, naalakon. Kapakitan ken kasi naman. Dito ay di ko na na. Iparin, di man na may nga agaya, di may sa tao. No ada, di ka, kubingan iti, ang kamkamsat. Isita na lahat. Isu, na ken, di agwa ken may disgrasya. Niyang, masa, kung naakanin di lalaki sa labiyan. Ano yung text mo na ni Romel? Upala, siguro anahin masiso na. Nice ka. Ano sa lilit mo eh? Saan ka madala ka? Kita masiso na. Kasla, ang lahat tao mo iyo Saan? Shh, may lilit masiso na. May Evelyn kitang isuna nakapagpangit
magtirupa kay bagina. Kaplanchano, kaplo na ka. Sinakta na, ni aring ko. Gusto ni manang ko. Ay, wen, nasira. Nakatinig na disuna, nakatinig sa isuna, kanadro. Di mamati. Sabi mo ka di ka dahil. Ako, di mo ipagahan niya. Ilan sa bro ka may isa. Dua. Talo! Absurd ka! Absurd ka! Sapatos. Ariel! Ariel! Saan sila? Ariel! Sino nagibasa? Bukod! That's it, thank you. Second, PJ.